Nasawi ang dalawang babae matapos na magulungan ng dump truck sa barangay Talubatib, Labo, Camarines Norte kaninang alas 6 ng umaga. Kinilala ni Police Major John Villafuerte ang mga biktima na sina alias Denden, 32 anyos at alias Ren, 42 anyos, na parehong residente ng Purok 2, Barangay Dalnak, Paracali, Camarines Norte. Sa inisyal na investigasyon ng otoridad, sakay ng motorsiklo, nag-overtake ang rider na si Denden sa nasusundan nilang kotse na nauwi sa pagkakasabit nito sa huliang bahagi ng sinusundan nilang sasakyan at pagkakasakop naman nila sa kabilang linya ng kalsada hanggang sa masalpok ng paparating na dump truck. Sa lakas ng impact, tumilapon ang mga biktima at pumailalim sa dump truck na agad naman nilang ikinamatay. Muli po sa pamunuan po ng Labo Municipal Police Station, kami po palagi ay hindi nagsasawa na magpaalala, lalong-lalo na po yung gumagamit po ng kalsada. Kung kayo po ay gagamit po ng motorsiklo, siguraduhin po natin na tayo po palagi ay mayroong helmet. Dahil dito po, kapag po tayo ay may helmet, napoproteksyonan po natin ang ating sarili. Sa mga naman po, sa ibang gumagamit naman po ng kalsada, maging maingat lang po tayo sa ating mga kasalubong para po maiwasan po ang mga ganitong incident po, sir. Nasa kustudiya na ng Labo Municipal Police Station ang suspect at maharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to properties. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.